mapagpalang araw po sa inyo mga kapatid sa espiritual sa pangalan po ng ating Diyos na lumikha Yudhe Bauhe ako po si Sir Bong at welcome po ulit sa akin channel salamat po sa inyong pagtangkilik at samahan niyo po ulit ako sa isang kwentuhang may kinalaman sa mga lihim na karunungan Meron pong isang aral na kung tawagin ni Hantungan ng Karunungan. Ibabahagi ko po sa inyo ang ilan sa mga aral na nilalaman ng aklat ng Hantungan ng Karunungan ng Diyos. Ayon sa aklat, nang pasimula ang Diyos ay salita, at ang salita ay suma sa Diyos. Ito rin ang panimulay suma sa Diyos. Ang lahat ng bagay ay ginawa sa pamamagitan ng salita, at alinman sa lahat ng ginawa ay hindi ginawa kung wala ang salita. Nasa salita ang buhay at ang buhay ay siyang ilaw ng mga tao. Nasaklat din ang aral ng A.I.O.O. Ayon sa aklat, ang mga salita ay nagsimula sa mga titik at ang titik ay nagsimula sa isang tuldok. Tungkol sa mga nasabing titik, ang sabi ng Diyos ay ganito. Ego sum principium, ego suta verbum. A, E, I, O, -U, U. Ang limang titik na ito ay akin at ako. Ang titik na A ay ang kapangyarihan kong walang hanggan. Ito ang susi at ito ay ako. Ang titik na I e ay siyang pinagbuhatan ng lahat kong kapangyarihan. Ito ang katawan ko at katawan ninyong tatlo. Ang titik na I ay ang kapangyarihan ninyong tatlo. Ito ang ilalagay ko sa palad ng birheng anak ko. Ang titik na o ay siyang nagtatangan ng buong kapangyarihan ko. Ito ang hanging espiritu na nagdadala sa akin sa lahat ng dako. Ang titik na u ay siyang buklod ng lahat kong kapangyarihan. Ito ang kaban ng birheng anak ko at ang susi nito ay ang aking pangalan. Ang dalawang titik na MD ay ang aking bibig na siyang binubukala ng lahat ng titik, salita at pangalan. Ganyan ang wika ng Diyos ukol sa mga nasabing titik. Nasa aklat din ang ilan sa mga basag ng A.I.E.O.U. Ang isa sa basag nito ay Abesumi Indig mo umo, iglasumi, omnipam, oghahe. Yan ang isang basag ng A.I.I.O.U. na sinasabing magaling sa gamutan. Narito naman ang labing anim na pi na karunungan ng Diyos. Pampanabal, Pimpumabal, Paumabal, Pelinkuam, Pindim, Pinkuim, Pintuim, Piktionabal, Pinkuam, Pauperum, Purkorum, Perkuim, Pamuli, Pensimuli, Perlim, Pempuam. Ito naman ang kasaysayan ng apat na dotes. Impasibilidad, Agilidad, Klaridad, Subtilidad. Ito ang apat na karunungan na pinasukan ng tatlong kapangyarihan na alaala, bait at loob na pinag-isa na kuntawagin ay isip at sa imperoam inihanga ang lahat ng bagay na hindi nakikita. Ang mga espiritu na tatawagin sa mga bagay na hindi nakikita ay ang mga sumusunod. Pampanabal, Fiksyonabal, Pakum, Pimpanabal, Proktum, Painabal, Akot. Sa nabanggit na orasyon ng impasibilidad ay sinasabing ang patay ay mabubuhay, ang buhay ay mamamatay, makikita ang nawawala at magbabalik ang umalis. Sa paggawa naman tungkol sa mga bagay na nakikita, ang sumusunod na orasyon ng agilidad ay nagbibigay ng tulong sa anumang sakunang daraanan at sa madlang kapahamakan. Pampanabal, Penicuicam, Kruptium Sictium, Pin, Pintuim, Pricoe, Primpas, Sinkuam Christium, Coixium, Siemcoam, korexitium isok siyong. Ang sumusunod na orasyon ng klaridad ay gamit sa paghingi ng anumang bagay at kung gagawa ng orasyon na kukunin dito sa bawat klaridad ay kunin ang bawat ikatlong salita at kukunin ay apat at isama ang huling salita na arsimedim kung ibig lumikha ng isang katawang nakikita at di nakikita. pampanabal, prictium, patrum, pater, patrium, peum pictium, penserim, Akut, hatium, pincetim, tuwiam, kuwium, kuitinam, tixium, rapier, araram, arsimedim. pagkatapos na sabihin ang nabanggit na orasyon ng klaridad o pagkatapos na masabi ang orasyong kinumpwesto ay kailangang isunod itong pinagkaisahan. Primpas, Karpas, Kruimpas Upang mabuo ang katawan o mapaghiwali kaya ang buto sa laman ay dapat wikain ang sumusunod na orasyon. okam, kuim, usatim At upang maparis, makita, mawala, o mapalabas ang anumang bagay, ay wikay ng Pampanabal, Apulot, Saot, saut, Likom, Pampanabal. Ang mga sumusunod na orasyon ng subtilidad, impasibilidad, agilidad at klaridad bago gamitin ay wikain muna ang labing anim na pi na nabanggit sa unahan nito. Kasama din sa hantungan ng karunungan ang mga isahang salita o orasyon. Ayon sa aklat, ang may malinis na bundhi ay hindi pagkakaitan ng bisa na nilalaman ng aklat na ito.